Hello guys, ito po yung lutuin kong ulam namin ngayon. Nakakasawa na po kasi yung puro baka na lang po kasi kinakain dito, manok, ganun. Kaya ito, bumili ako ng utong at saka konting isang talong. Yun yung gusto ko, sardinas. Saka gigisa ko lang po, yung konti lang po ng tubig. So, ayun. Nakasalang na yung aking palayok at magigisa na po ako. Kamayin ko na total. Ako na lang naman ang kakain. Samahin ko na yan. Ayan. Nagluto na rin ako ng white rice. Yun, may baka dyan, pero ayaw ko. Gusto ko to. Yung simple lang. Yung pamadalian lang nalutuin. Kung isda naman, bumibili na ako ng isda kaso. Ang daming trabaho, kaya ito na lang. Nag-iwan na lang ako kahapon, malaki kasi yung sardinas. Kaya, nag-iwan po ako. Yung sasabag ko ngayon. Kasi takam na po ako ng luto ko din sa Pinas. Ayun, hindi ko naman siya masyadong lutuin yung kamatis kasi maluluto din naman. Nilalagay ko nga itong konting sardinas. Bango. Bango guys. Excuse me. Siguradong marami na naman ako nakakain nito. Saka meron akong Maggi. Yun. Ganyan lang guys. At ilalagay ko na to. Ito, inuubo ako. Yan guys. It's yummy. Ang bango guys. Grabe. At kung lalagyan ko lang ng konting tubig. Diba? Saka tatakpan ko po para maluto siya. Ang bango. Para matanggal po yung lansa. Lagyan ko po ng, mayroon po akong sili dito. Lalagay ko po sa ibabaw. Tsaka, lalagyan ko rin po ng chili flakes. Para maanghang siya. Yun. Sarap. O, diba guys? Ang sarap. Malapit na pong maluto. At pwede nang kumain. Yay! Ang sarap po, diba? Wala pong amoy dahil pag basta madami pong sibuyas, kamatis, bawang. Yun. Tatakpan po natin muli. Ulit. Ayan. Naluto na po siya. Papatayin ko na po. At lumamig-lamig lang ng konti. Kakain na po kami. Ang bango guys. Ang sarap talaga. Very easy itong lutuin. Kung nagmamadali kayo, wala masyadong trabaho. Diba? Kung kayong mga kagaya ko na OFW, o diba? Ang sarap guys. Naluto na. Guys, kain na kami ng dahilan. Tara, kain po tayo. Samahan niyo po kami. O diba? It's yummy yummy. With Pepsi at malamig na water. Ayos na po. Kain na tayo guys. Ay, yummy. Ang sarap.